Ayan mga amigo, magandang hapon sa inyong lahat mga amigo. Ayan ang nanggaling po tayo dito sa may Nuvali, dito sa may Greenfield Santa Rosa, Laguna. Kasi meron tayong pinuntahan na kliyente ng ating kasamahan na sa trabaho na naka-assign dito sa Calamba sa REU na to na meron daw siyang kliyente na kailangan asistihan para makabalik sa kanyang trabaho dito sa isang Japanese company dito sa Greenfield City. Ayan mga amigo, at maraming salamat doon sa nagpakain sa atin na amigo kanina at medyo masarap-sarap yung pagkain mga amigo. Ayan, tuloy-tuloy tayo mga amigo. Ayan, papasok na po tayo papunta na po tayo, dadaan po tayo ng Calax or Cavite Laguna Expressway. Ayan, pagkalagpas natin ng Calax, papasok ulit tayo ng South Super Highway, papunta naman tayo ng Metro Manila. Yan mga amigo, time check po mga amigo, alas 1:51 na ng hapon mga amigo. Ayan, tuloy-tuloy tayo kasi nagmamadali tayo mga amigo, kasi mamaya after natin ang biyahe na to, meron pa tayong shuttle service papunta naman ng Paranaque, Las Piñas at Taguig. Ayan, talagang ganyan ang buhay ng isang driver mga amigo. Kahit balitang kita, sakto lang para sa pamilya, tsaga-tsaga lang at sipag-sipag lang ng konti para sa ekonomiya ng pamilya mga amigo. Ayan, maraming salamat po nga po sa mga patuloy na naniniwala sa ating mga video. At baka matindi na tayo nag-i-edit kasi kung ano man nilalagay natin, konting edit na lamang at okay na po yun. Ayan mga amigo, at tuloy-tuloy lamang po tayo hanggang sa makarating tayo doon sa mayroon daw, sabi ng ating mga sakay, mayroon daw silang bibilin dito pagkalapasok natin ng expressway. Bibili raw ng pasalubong yata kasi kinakakantsawan yata ng mga kasamahan natin sa trabaho. Ayan mga amigo, at exit na tayo ng papasok na pala tayo ng Calax, at kukuha na tayo. At pagkatapos maiksi lang naman itong Calax na to, siguro kung hindi tayo matatraffic doon sa exit toll gate, siguro makukuha natin ito ng mga 5 to 8 minutes itong Calax na to. At pero sa tingin ko kasi madalas ang traffic niya sa exit toll gate na yan, dito kung saan lahat ng sasakyan doon at nagsisiksikan mga amigo, yung mga papunta ng Batangas at saka papunta ng Maynila. Ayan, maraming salamat ulit mga amigo. Nakapasok na po tayo ng Calax. Medyo kakaunti pa yung mga sasakyan dito, pero mabibilis ang takbuhan. Tayo naman takbong pogi lang tayo mga amigo, kasi kahit nagmamadali tayo, ingat-ingat pa rin sa biyahe mga amigo. Ayan, maraming salamat ulit sa mga amigo natin, mga subscriber, at sa mga amigo nating OFW, sa lahat po ng mga vloggers, mga oragong vloggers, at sa lahat ng mga vloggers na nandito sa kung saan man kayo sulok ng Pilipinas naroon at sa ibang bansa. Maraming salamat po, at pagpalain po tayo ng Panginoon. Ingatan sa lahat ng oras, at ingatan po tayo kung ano ang ginagawa natin, at kung nasa lupalop man kayo ng mundo mga amigo. Ayan mga amigo, pasensya na kayo kung ano man ang ating ano man yung ating kayanahan sa pagbablog, at kasi hindi naman tayo nag-i-edit naman masyado, kasi kung ano lang yung nakikita nyo, yun lang po, yun mga travel lang po tayo kung saan tayo nakakarating. Yun lang po ating pinapalabas dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat po mga amigo, at supportan nyo po, at huwag nyo pong i-skip yung ating ads hanggang sa matapos po itong video. Thank you, love you.